Hi, good afternoon. Welcome back to my channel. So today, March 29. So there is a storm, winter storm here. Oh my God. So kakalabas ko lang po from work. So meron tayong winter storm warning galing sa Pag-asa. Charot. So naglalakad yan ako papunta sa bus stop. OMG. Bakas ng hangin. OMG, lakas ng hangin, my God. Okay, mamaya na lang, sobrang lakas. So, andito tayo ngayon sa my shed. Nag-aantay ng bus. Oh my God, sobrang lakas ng hangin, as in. Yung like tipong tatangayin ka talaga. Okay, so since wala masyadong tao, hindi busy, so nag-early out tayo. And then unfortunately wala tayong sundo, so magbabas talaga ang keys. And it's already 2:12, so ang bus is 2:90. So antayin lang natin siya. So yung buhok ko medyo nanigas na. So yung hangin, it's like may snow siya, parang water na, something like that. So antayin lang tayo ng bus, guys. And kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Okay? So see you later, guys. Ayan siya, guys. Sobrang lakas ng hangin talaga. Opo, tama po kayo. May bagyo din dito sa Canada. Kaya nga lang, snow. Diba? Ganun. Street West and 3rd Avenue. So ayun, guys, kakababa lang ng bus. So kapit na tayo sa Baler. So ayun si Goldie. Charot. Naulanan siya. Hi Goldie! Charot. So ayun, guys, sa Baler na tayo. Ayun eh. Actually ito naman yung snow. Kaso nga, oh my God. Look. Lakas ng hangin talaga. Oh, see, rinig nyo yung lakas. Parang signal number 4. Charot. Guys, so nasa Baler na tayo. So kukuha muna tayo ng papasok lang natin yung garbage bin. Ay nako. So kuhanin natin ang garbage bin. So like every week, every Monday, so
kumukuha sila ng garbage here. So for today sa recycle. Ayun no, sa sobrang lakas guys ng hangin natumba na siya. Whew. OMG, lamig. Whew. Pasok na tayo. A few moments later.